So, hello guys! Today is magluluto tayo ng escabecheng isda. Ayan, ito yung ating mga ricado. Ayan, andyan na yung ating isda, yung fish natin, and yung carrots. Ayan, ifina-fried na natin yung ating isda para iluluto natin siya sa escabeche. Ayan po yung ating mga ingredients. Ayan, yan po yung ating ingredients. Ayan po yung tidbits na ilalagay natin bilang pampalasa sa kanya. Ayan, para maging sweet and sour siya. Ayan, yan po yung ating gagamitin, yung papa ketchup. Ayan, ilagay natin ng ketchup para matansyado natin yung ating ingredients na ilalagay sa ating escabeche. Ayan ang ating mga ingredients. Nandiyan na din yung ating mga luya, bawang, sibuyas. Ayan, yung garlic, saka yung carrots. Ayan, ilagay natin yung sabaw ng ating tidbits pineapple para mas lumasat din yung ating gagawing pinakang sauce niya. So, ayan, haluin natin para mag-mix siya. Yan yung pampalasa natin sa ating escabeche today. So, yummy ng ating escabeche. This escabeche is my own version ng escabeche. So, ayan, add natin ng ketchup again para saktong-sakto ang lasa ng ating escabeche. Ayan, lagyan natin siya ng konting flour para lumapot siya. Lumapot yung pinakang sauce niya. Yan yung ating gagawing pinakang sauce. So, medyo palaputin natin ng konti. Ayan, haluin natin ang ating flour sa ating sauce para lumapot siya. Yan ang ating pinakang sauce ng ating escabeche. So, ayan, halu-haluin pa natin. Ayan yung ating isda, ang piniprito, nalulutuin natin bilang isang escabeche. So, yummy na ng ulam ng lunch. Ayan guys, don't forget to subscribe and support my channel. Ayan, makilunch na din po kayo sa amin. Ayan. Malapit na maluto yung ating isda. So, ayan, ang ating mga ready ingredients. Ayan na yung ating sauce. Nandiyan na din. Kompleto na. May suka, may salt. Ayan ang ating fried fish. Yan. And then, sa isang kawali, mag-ano tayo sa isang kawali ng magigisa tayo. Ilalagay natin yung ating mga sauce. Ayan. Kung nakikita nyo may isa pang kawali, ayan, dyan natin iluluto ng panibago. Kasi tapos na tayong mag-fried ng ating fish. So, ayan, igisa na natin yung bawang, sibuyas. I-fried natin ang ating bawang para mabangot, malasa. Ayan. And then, the next nating ilalagay ay ang ating sibuyas. Pag na-fried na ang ating garlic, ayan, igigisa lang po natin ang ating mga ingredients. Mas masarap po kapag maraming garlic yung escabeche. Malasang malasa talaga. And then, tas yung luya, ayan. Nandyan na din po yung ating And then, the next natin po is yung ating onion. Pagsamasamahin lang natin, igisa sila para mas masarap. So, ayan na guys. Malapit nang ma-fried. Ilagay na natin yung onion. Ayan, i-fried na din natin yung onion natin.
Ang bango-bango na. Nakakagutom na. Ayan, i-fried natin para mas malasa at mas mabango. Dikit na dikit kapag niluto natin yung ating fish escabeche. Ayan, ilagay natin ang ating carrots. At igisa natin siya ng konting minuto. Ayan. Igisa-gisa lang natin siya ng konti. Ayan, halu-haluin natin para mag-balance ang kanyang pagkakagisa. And then, pag nagisa-gisa na siya ng konti, ilalagay na natin maya-maya yung ating sauce. Yan, ihalu-haluin lang siya para mag-balance yung ang paggigisa niya, yung pagkakaluto niya nung ating carrots. And then ang ating ayan yung ating sauce. Ayan yung ating ginawang sauce na may sabaw ng pineapple, ketchup, ayan. Tapos may nakalagay na flour. Ayan, haluin natin. Yan yung ating pinakang sauce ng ating fish escabeche. Ayan, so yummy na. Ayan, ilagay natin yung sabaw ng ating, yung sabaw ng tubig yun. Tubig yun, nilagay lang sa nilagyan ko lang ng, pinaglagyan ng ketchup. Pinaglagyan ng yung pinaglagyan ng ketchup, nilagyan ko lang ng tubig. Ayan. Para lagyan natin siya ng 1 cup na tubig. And then, pagkatapos nilagyan natin ng black pepper, ayan. Para medyo maanghang-anghang ng konti. Ayan, may black pepper na. And then salt, lagyan natin ng salt. Ayan, haluin natin. Halo-halo. Ayan, ang ating halo-halo. So, next na natin na yung ating, ayan, ang ating, ayan, ilagay na natin ang ating sugar na kaunti. Ayan, lagyan natin ng sugar pang palasa para maging sweet and sour siya. So, ayan. So, yummy. Ayan, lagyan natin ng konting suka. Vinegar, dato puti. Salvers 1, dato puti. Ayan. Ang ating ilagay para malasa. Pakuluin lang natin siya, and then maya-maya is ilalagay na natin ang ating isda. Yan, lagay na natin din yung ating pineapple para mag-mixture talaga yung lasa niya. Dikit na dikit talaga yung lasa niya kapag nilagay natin ng ating isda. Wow, ang bango-bango naman. So yummy. Ayan, subok-subok lang magluto. Yan yung ating fish escabeche. Ayan, hayaan lang natin siyang kumulo-kulo. Ayan, ilagay na natin ang ating isda, ang ating fried fish sa ating sauce. Ayan. Nakakagutom. Ayan lang siya, guys. Ilagay natin para lumasa na lasa na talaga yung niya, yung pinakang sauce sa ating escabeche. Ito yung sikat na pagkain sa bansang Pilipinas, ang ating escabeche. Yan yung mga panlasang Pinoy talaga.
The one my favorite talaga is yung isda na yan. So, ayan, hayaan lang natin siyang kumulo para magkaroon ng lasa yung isda natin. Mga 5 minutes lang siyang kumukulo. Ayan na guys, tapos na ang ating escabeche fish, escabeche. Ayan guys, okay na siya. So, let's eat. Ready na tayo kumain ng lunch. Ayan, so yummy na ang ating lunch.